You have to do the punishment. You need to bark for 20 seconds. No? Outside the window. Alright. Hindi, ikaw lang. Ikaw lang. Ikaw lang. Hindi, pero hindi ka naman lugi pag may nambagsak sa akin, di ba? Counted yun. Sige, game. Hindi lang ako kasali kasi ako yung host. Ginagago ko si Ems eh. Oh. Yung host niyo po ngayong gabi ay si Ems Albano. Yan. Oo. Wag ka na mag-share sa akin. Sabi lang. Sabi lang, gagi. Pare-pareho lang tayo dito. Uy, thank you. Thank you. Baby, thank you. Hindi, dapat, ipakita mo na sa labas ka. You have to show that you're outside. Hindi, pakita mo lang sa window, yung window. Yan. Ganyan. Okay, yan. Yan. Okay, 1. Ow, for 20 seconds. 1. Tumatahol din yung aso ng kapitbahay. Game. I can't hear you daw, sabi ni Ronnie G. So, louder. Kulang pa 5 seconds. 5 seconds. Alright, okay na. Thank you. Thank you, Ate Sweetie.